Palad at malugod, ang sa Diyos ay may takot. Sa utos niya'y sumusunod, siya'y hindi nagdarahog. Sa nosemang gagawa, Alleluia. San Jose, Mangagawa, Papuri sa Diyos. San Jose, Mangagawa, Alleluia. San Jose, mga kawa, papuri sa Diyos. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Isokristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at na ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, tayo pong lahat ay nagkakatipon bilang isang mag-anak ng Diyos sa pagdiriwang ng banal na yukaristiya Sa araw na ito, ginugunita po natin ang kapistahan ni San Jose bilang isang manggagawa at upang tayo po ay maging karapat dapat gumanap sa banal na pagdiriwang na ito. Alalahanin po natin ang ating mga pagkukulang at nagawang pagkakasala at buong kababaang loob po tayong humiling ng awa at pagpapatawad mula sa Diyos. Inaamin ko oh, sa, sa makapangyarihang Diyos ng at sa, sa inyo inyong, mga kapatid, mga kapatid. Nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang may gawa sa tanang umiiral atang nagtakda sa batas ng paggawa para sa sangkatauhan. Ipagkalob mo, pakundangan sa pagkauliran at pagdalangin ni San Jose na maganap namin ang mga gawain inyong inatas at makamtan namin ang gantimpala na iyong ipinangako sa pamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magisayo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Diyos, Ngayon, lalangin natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon at lahat ng hayop. Maging maamo o mailap, Malaki o maliit, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya ng isang lalaki at isang babae at sila'y pinagpala. Wika niya, magpakarami kayo at punuin ang inyong mga supling ang buong daigdig at pamahalaan ito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng may ilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian, ay ibibigay ko naman sa may ilap na hayop, malaki man o maliit, at sa lahat ng mga ibon. At ito nga ang nangyari. Pinagmas na ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Ito ang ikaanim na araw. Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit, at lahat ng bagay na naroroon. Sa loob ng anim na araw, tinapos niyang likhain ang lahat ng ito, at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang araw, at itinangi. Sapagkat sa araw na ito, siya'y nagpahinga matapos likain ang lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang, hindi mo pa nililika itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na, pagkat ikay walang hanggan. Poon, kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yaong taong nilikha bumabalik sa alabo. sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong mga taon ay parabang isang araw. Sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Poon! kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yamang itong buhay nami maikli lang na panahon. Itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba poon, titiisin niya rin lagay nitong iyong mga lingkod sa gitna ng kahirapan. Poon, kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Kung umagay ipadama yaong wagas mong pag-ibig at sa buong buhay nami, may galak ang aming awit. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain at sa sunod naming lahi, ipadama ay gayon din. Poon, kami pagpalain. At iyong pagtagumpayin. Magsitayo na po ang lahat. Alleluya. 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 Manu nu boslamı mahal, salamat sayom atu bay, at pagliğa parau arau. Alleluya, Alleluya. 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 Sumayin ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya sabi nila, saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpentero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? at ayaw nilang kilalin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo na po ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali. Pakibati nga po ang katabi ng magandang tanghali. mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita po natin si San Jose bilang isang manggagawa. Kaya kasabay din ng pagdiriwang na ito, Ipinagdiriwang din natin sa araw na ito ang araw ng mga manggagawa, Labor Day. Kaya isama po natin sa ating mga panalangin sa misang ito ang lahat ng mga manggagawa sa buong mundo na sila po mismo ay makatanggap ng dangal sa kanilang pagkilos at paggawa. Mga kapatid, marahil tayo bilang mga Pilipino malapit din kay San Jose. Kung titingnan po natin sa, sa pagdiriwang sa loob ng simbahan, maraming pagdiriwang ang nagbibigay-pugay kay San Jose. March 19 at May 1. Pero ganun pa man, ano po ba ang pwede nating matutunan sa buong buhay ni San Jose kaugnay sa kanyang pagiging isang manggagawa? Una, mga kapatid, alam natin na si San Jose, sa kanyang pagdidescribe sa kanya sa mga ibanghelyo, sinasabi na si San Jose po ay isang matuwid na tao. He is a righteous man. At paano natin masasabi na ang tao ay matuwid? Kapag ang tao ay laging gumagawa ng tama at mabuti. Uulitin ko po. Ang tao ay matatawag na matuwid kapag siya ay gumagawa ng tama at mabuti. Sa isang manggagawa, yan din po ang hamon para sa ating lahat. Ang hamon para sa isang manggagawa ay hindi lamang gampanan yung kanyang tungkulin, hindi lamang simpleng gampanan yung kanyang responsibilidad, o kaya yung inatas sa kanya bagkos hamon sa isang manggagawa na maging matuwid dahil patuloy siyang gumagawa ng tama at mabuti. Kasi pwede mo namang gawin yung responsibilidad mo. Pwede mo namang gawin yung gampanin mo, yung tungkulin mo. Pero hindi ka naman matuwid. Dahil hindi ka gumagawa ng kaaya-aya. Pero sa buong buhay ni San Jose, sa ay naging matuwid dahil sa lahat ng oras at pagkakataon ng kanyang buhay, ginawa niya ang mabuti at tama. At siguro po sa araw na ito, sa paumagitan ng mabuting halimbawa ni San Jose, pinapaalala po sa atin na may kakayanan din tayong maging matuwid. Una sa lahat dahil tayo ay nilikha ng Diyos. Pangalawa, tayo ay may kakayanang maging matuwid dahil tayo ay sumusunod kay Jesus. Lahat ng sumusunod kay Jesus may kakayanang maging matuwid sa kanyang buhay. Dahil kailanman ang pagiging matuwid o ang kailanman ang pagsunod kay Jesus nangangailangan dapat lagi sa buhay natin sa lahat ng oras at pagkakataon tayo ay gumagawa ng tama at mabuti. Dahil hindi mo pwedeng masabing ikaw ay sumusunod kay Jesus. Pero taliwas naman yan sa iyong pagkilos at paggawa. Taliwas naman yan sa mga salitang lumalabas sa iyong bibig. Sa tulong ni San Jose, hamon sa atin maging matuwid. Dahil tayo ay gumagawa nang mabuti at tama. Pangalawa, si San Jose ay maging naging masunurin sa Diyos. Kung titingnan po natin ang talambuhay ni San Jose, maraming pagkakataon na siya ay hinamon. Tandaan natin nung pakakasalan niya na si Maria, nalaman niya na si Maria ay nagdadalang tao at marahil bilang isang lalaki, masakit yon para sa kanya. Pero dahil sa kanyang panaginip, nangusap ang Diyos sa kanya at sinabi ng Diyos yung kanyang misyon at tungkulin, ano ang mas namutawi sa kanya? Sa kabila nung sakit, sa kabila nung hirap, mas pinili niya pa sumunod sa Diyos. At marahil mga kapatid, ganyan din ang buhay natin. Maraming pagkakataon na susubukin tayo ng Panginoon. Maraming pagkakataon na marahil mahihirapan tayo sa dami ng pagsubok at hirap ng buhay. Pero anong, ang, ano ang mag, anong tanong na pwede nating tanungin sa ating sarili? Ano ang mas matimbang? Ang Diyos o ang sariling kagustuhan? kay eh, San Jose mas namutawi ang kagustuhan ng Diyos dahil alam marahil ni San Jose na ang kagustuhan ng Diyos ang pinakamagandang plano para sa kanya Mga kapatid kung tayo ay humaharap sa pagsubok ng buhay at humaharap marahil sa mga pagpili ng buhay sana mas matimbang ang Diyos. Mas matimbang ang kagustuhan ni Jesus. Dahil ang kagustuhan ng Diyos, ang kagustuhan ni Jesus, ang pinakamagandang pwedeng mangyari sa buhay natin. Naging masunurin si San Jose dahil pinagkatiwalaan niya ang Diyos. Maging masunurin na wapo tayong lahat sa Diyos dahil nandoon ang ating pagtitiwala sa Kanya. Panghuli mga kapatid, kung mapapansin po natin sa ating Ibanghelyo, si Jesus ay pumunta sa sinagoga. At nung si Jesus ay nasa sinagoga, nagpahayag po siya ng salita ng Diyos. At ang mga pariseyo na nakinig Jesus Pinagdudahan siya. At ano ang pagdududa nila kay Jesus? Ang sabi nila kay Jesus, paanong yan ng ganyan? Anak lang yan ng karpintero. Nakita naming lumaki yan. Ang kanyang mga kapatid na babae ay taga dito lang. Paano siya makapagsasalita ng ganyan? Marahil alam natin ang kasagutan mga kapatid, na si Jesus ay Diyos. Pero tandaan din natin marahil mga kapatid na si Jesus ay lumaking tapat, lumaking maayos, lumaking kaaya-aya dahil sa mga tagahubog niya. At sino ang humubog sa kanya? Si Maria at si Jose. Dahil marahil sumalamin kay Jose ang pag-ibig at awa ng Diyos. Kaya nakita ni Jesus na maging kaaya-aya dahil sa kanyang mga magulang. Sa madaling salita, sa buhay ni San Jose, sumalamin ang awa at pag-ibig ng Diyos. Kaya mga kapatid, hamon din po yan sa ating lahat. Higit sa lahat sa mga magulang na nandito. Magandang tanungin po sa ating mga sarili, nagiging mabuting halimbawa pa ba tayo sa mga anak natin? Maraming mga magulang ang sasabihin nila sa kanilang mga anak, O oh anak, umuwi ka ng maaga ha? Pero ano oras umuwi ang magulang? Minsan umaga na. Anak, bawal magsugal ha? Pero yung mga magulang nagbibingo sa kanto. Oh. Nagtutong eats. Anak, bawal magbiso. Pero nakikita nila yung kanilang mga mag magulang nila sila ma mismo ang nangunguna sa bisyo. Minsan magtataka din tayo bakit ganito lumaki yung anak natin pero baka hindi rin kasi tayo naging mabuting halimbawa. Si Jesus, Lumaking kaaya-aya ang kanyang buhay hindi lang dahil sa Diyos alam na natin 'yon pero dahil marahil gumabay at sumalamin higit sa lahat sa buhay ni San Jose ang pag-ibig at awa ng Diyos kaya marahil sa araw na ito mga kapatid sa tulong ni San Jose 'yan ipanalangin natin nawa ang buhay natin maging matuwid. At sa pagiging matuwid, dapat matuto tayong maging masunurin dahil sa pagtitiwala sa Diyos. At kung magagawa natin ng mga bagay na ito, tunay na sumasalamin sa ating buhay ang pag-ibig at awa ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa misang ito, sa tulong ni San Jose bilang manggagawa, yaan ng ipanalangin natin sa Diyos na maging matuwid, masunurin, at sumalamin sa atin sa buhay natin ang Diyos. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo kay San Jose para sa lahat ng ating mga pangangailangan paramihin mo ang bunga ng aming mga mga gawa paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa Panginoon, Panginoon. Ang simbahan naway magpatuloy sa pagpapahayag ng mga kahalagahan ng katarungan bilang susi sa ating kapayapaan Manalangin tayo para mo ang bunga ng, ng aming mga, amin mga gawa, Panginoon. Ang mga pinuno ng pamahalaan at mga ekonomista, nawa'y magsikap para sa makatarungang pamamahagi ng mga yaman at magtaguyod ng dangal ng lahat ng tao. Manalangin tayo. Para mo ang bunga ng aming mga, amin mga gawa, Panginoon. Panginoon ang mga dukha at mga walang hanap buhay naway makatagpo ng marangal na paraan ng ikabubuhay. Manalangin tayo. para mo ang bunga, ang bunga ng, ng aming, aming magagawa, mga gawa, Panginoon. Ang mga negosyante naway gamitin ang kanilang mga kabuhayang interes para sa paglilingkod sa lahat. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng, ng aming mga, mga gawa, Panginoon. Ang mga yumaong na naghirap sa paggawa noong sila ay nabubuhay parito sa lupa, naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kabilang buhay. Manalangin tayo. Paramihin, Paramihin mo, mo ang bunga ng, mga ng aming mga, mga gawa, Panginoon. Panginoon. Ama ng aming manunubos sa pagsasama ng aming mga panalangin at sa pamagitan ni San Jose, tulungan mo kaming makita sa aming mga pagkilos ang dangal sa paggawa. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Tanggapin mo, O Panginoon, ang alay ng bayang nagdiriwa. Puhunan mong bigay ang alak na tinapay pandog ng pagkapuha. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ang pinagmulan ng tanang kagandahang loob. Tunghayan mo ang aming mga alay na inihain ngayong si San Jose ay ginugunita namin. Para mo ng awang pagbigyan ng aming kahilingang, kami naway itaguyod at tulungan ng mga handog na aming inialay kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita si San Jose, Niloog mong magpakasal kay Mariang Berheng Mahal si San Jose maasahan sa pananagutan upang may amang lumingap sa angkang kinabibilangan ng iyong anak. Sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, isinilang ni Maria ang anak mong minamahal para sa kanila si San Jose naghahanap buhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, santo, santo. Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan Mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli ka niyang pinasalamatan. Inebot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at patin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Berheng Maria, na ina ng Diyos. Kaysa ng kabiyak niyang pusong si San Jose. Kaysa ng mga apostolat ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Lumapit po tayo sa Ama natin sa langit sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagkapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami paintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ng iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hangga. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Narito si Jesus ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi, hindi ako karapat, karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ngayon. na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi po ng pari o ng lay ministers ng katawan ni Kristo, At isubo po agad sa bibig bago mali sa harapan ng pare o lay ministers. Subunod po tayo. Maraming salamat po.

buong pinaglikura. Ang aking biyaya sapat sa inyo dahil ang aking kapangyarihan ay lubos na mahihirap. Ama las saiyon kainan in kada. Tulad na maawaing ama, sinasalubong tayo. Ibinabalik ang ating dangal, tinutulungan tayo.

Ay palay iyong kamtang Saluhan sa, sa kagalakang Ang poong sapat na sa inyo dahil ang aking kapangyarihan ay lubos na may pamalas sa inyong kahinaan. O nama asa makakati walan ganti palai ijo kam saluhat sa kagalak. Announcement, ang lahat po ay inaanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating Healing Mass and Service sa darating na Mayo 2, 2024, araw po ng Huwebes. Bukas po ito, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na Imahe Nesus Nazareno ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos po ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pakisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, kami iyong pinapagsalos sa banal na paikinabang ay tumanggap na wang lubusan ng bungang walang maliw na kapayapaan sa pagtataglay namin ng katibayan ng iyong pag-ibig sa aming kalooban ayon sa halimbawa ni San Jose at sa paumagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa paumagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat, Salamat. sa Diyos. nuestro Padre Jesús Nazareno sin asamba cada mi pini pintu cada mi para el mundo hay a nuestro Padre Jesús Nazareno y mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nazareno, Arangal, Nuestro Padre Jesus Nazareno Di narangal kada kami Nuestro Padre Jesus Nazareno Di lulwal kati kada Peso Padre Jesús Nazareno, dinaragal kadaamig. Peso Padre Jesús Nazareno, bilulwal kadi kadaamig.